Kumusta mga brad? Ngayon nga po nagtapos na ang Holy Week or also na nas araw ng mga binignit. Tapos na rin ang eksenang ganito. Balik na tayo sa realidad. Balik na sa kanya-kanyang trabaho at balik na rin ang traffic. Sabi nila kapag may traffic, indikasyon daw ito na maunlad ang isang lugar. Well, totoo nga naman. Maraming sasakyan sa lansangan, ibig sabihin may pera ang mga tao. Pero kasabay nga nito, ganito. Sa sobrang lala ng trapiko, traffic pati tao. Yung tipong naglalakad ka na lang, naipit ka pa. Awit. Pero syempre bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang napadpad dito sa aking walang kwentang channel, huwag ka na mag-subscribe. So yun na nga, dahil nga sa sobrang lala na ng traffic, may mga taong napilitan na lang kumuha ng motor or bumili ng motor para mas lalo pang traffic. De joke lang. May mga tao nga pong napilitan na lang magmotor para makaiwas sa traffic. Sabi kasi nila, pag nakamotor ka, mabilis kang makarating sa pupuntahan mo. Ha? Sabi kasi nila kapag nakamotor ka, makakasingit ka kung saan saan. Singit dito, singit doon, counterflow dito, counterflow doon. Pero kakain ka ng sandamakmak na busina na walang lasa. Sakit sa tenga, brad. Pero kasi tanggapin na natin na yun talaga ang katotohanan. Or yun talagang totoo. Yung mga taong sa syudad lang naman kadalasan bumabiyahe, isa sa mga madalas pinipili nila, scooter. Pero yung mga tao naman na medyo malayo yung biyahe, kadalasan sa mga pinipili nila, scooter pa din. Kaya nung ako mausap dito, ha? Nakakapikon to, hindi ko maintindihan eh, ha? Sasapakin ko yan. Pero ito, sigurado na to. Yung mga taong bumabiyahe sa syudad at mahilig ding mag-adventure, syempre yung motor na pinipili nila, adventure bike. At pagdating nga po sa adventure bike, merong ganyan si Suzuki. Sabi nga nila, Master of Adventure. At ang motor nga po na tinutukoy ko lang iba kundi ang Suzuki V-Strom 250SX or SX250. Sa unang tingin, nakakalain mo talagang big bike siya. Well, literal naman talagang big bike siya kasi nga malaki siya. Pero ang ibig ko nga pong sabihin sa laki niyang yan, yung makina niya, 250cc lang. I mean, 250cc. Kung wala nga po nakalagay na sticker or mga number, marami talagang magakala na nasa 400cc pataas siya. Kasi ibang klase yung tindig niya. Parang anytime ready na siya makipagbardagulan. At dahil dyan, pag-usapan na nga po natin kung ano nga bang meron sa motor na ito at kung gaano nga ba talaga siya kaganda. So ito nga po ang Suzuki V-Strom SX250 or 250SX na mayroong 249 cubic centimeter engine displacement, 4-stroke single cylinder, single overhead cam with 4 bulbs. Powered by SEP or Suzuki Eco Performance, nang ibig nga pong sabihin malakas na makina at the same time matipid pa din sa gasolina. Fuel injected at ito po ay naka oil cooled or yung tinatawag nga po nilang Suzuki Oil Cooling System. At dahil dyan, hindi siya panis sa Honda Click 125. Pagdating naman po sa kanyang power, ito po ay mayroong 26.5 horsepower at 9,300 RPM, 22.2 Nm of torque at 7,300 RPM. At ayon nga po sa mga taong nag-top speed sa motor na ito, ito daw po ay kahit tumakbo sa bilis ng 150 km/h. Top speed yun sa ibang bansa. Pero dahil nga nandito na siya sa Pilipinas, panigurado aabot ng 200 kph yan. Aba, syempre! Ibang usapan na, kapag Pinoy na nakasampa. Ang kanyang tangke ay kayang magkarga ng 12 liters fuel tank capacity na kumukonsumo naman daw po ng 35 to 38 kilometers per liter. So para nga po sa isang 250cc na adventure bike, pwede na rin. Ang sukat ng kanyang gulong, 100x90x19 sa harap at 140x70x70 naman sa likuran. At pares na nga po itong naka-tubeless. Pagdating naman po sa kanyang braking system, ito po ay naka-disc brake sa harap at disc brake din po sa likuran. At ang malupit dito, pares po itong may ABS, naka-dual channel ABS. Kaya napakaganda talaga ng kanyang mga preno. Ang kanyang seat height ay may taas na 835mm at 205mm naman ang kanyang ground clearance. So mataas ang kanyang seat height at mataas din yung kanyang ground clearance. So kahit may sayad ka, malabong mangyaring sa sayad ka. Gets mo? At mapunta na nga po tayo sa iba pa niya mga features. So mga ilaw nga po sa motor na ito, naka-LED na po, maliban lang sa kanyang mga signal lights. At speaking of signal lights, sa tingin ko yung signal lights niya prone sa mga bali-bali. Dahil nga siya ay isang adventure bike, hindi talaga maiiwasan yung semplang at pagtumba. At dahil nga parang etets na nakausli yung mga signal lights niya, kaya prone talaga siya sa mga bali-bali. Wala lang, advance na ako mag-isip.
Ang kanyang gauge panel syempre naka full digital. Isa nga po sa mga nagpa-unique sa mga adventure bike na tulad nito is yung kanyang tuka na nasa taas na parang tuka ng pato or parang tuka ng ibon. Pero may tapaludo pa din siya sa ilalim. At syempre meron din po itong windshield. Importante din yon para sa mga talsik ng putik. At meron din siyang knuckle guard or yung parang protection sa kamay sa may handle grip. Dahil siya nga po ay isang adventure bike, siya po ay naka-naked handlebar na talaga nga namang napaka-pungi ding tignan. At last but not the least, meron din po siyang USB charging port. Syempre, na para kahit saan kang bundok magpunta, hindi ka na mangangamba na baka malubat yung cellphone mo. Eh kasi nga, manonood ka pa ng Cornhub. At nandito na nga po tayo sa exciting na part, ang kanyang mga suspension. So sarap ang bagay nga po, ito ay ginamitan ng ordinary telescopic. At sa likuran naman, ito po ay gumagamit ng pangmalakasang monoshock. Na ayon nga po sa mga taong nakagamit sa motor na ito, maganda ang bounce. Panigurado, wala na namang nalungkot. At dahil wala nga pong nalungkot, alamin na po natin kung present nga ba sa motor na ito yung tatlong pinaka-importanting features. So una na nga po dito, ang kanyang lagayan ng istalyon. At nakakalungkot mang sabihin, wala po siyang ganun. Wala po siyang lagayan ng istalyon. Pangalawa, wala din po siyang sabitan ng undox. At oras na nga po para sa ating Red Horse Check, ang pinaka-importanting feature sa isang motor. At ayon nga po sa aking masusing pag-aanalisa, ang motor na ito ay kayang magkarga ng isang kahong Red Horse. So therefore ang motor na ito, ayoko na naman ulit mag-talk. Pagdating naman po sa kanyang presyo, ito po ay nagkakalaga ng 229,000 pesos. At available po ito sa dalawang kulay, black and yellow. So ang ganito na lang muna mga Brad, kung may gusto kong sabihin or gustong idagdag doon sa mga sinabi ko, mag-comment ka na lamang sa baba. At syempre, katulad ng dati, hindi magtatapos ang video nito na hindi sumisigaw ang nag-iisa nga rin ng shoutout. At alam niyo na kung sino yun. So shout nga pala kay Stephen Sniper. Shoutout kay Earl Asyarda. Shoutout kay OG Rafi or Rufi. Shoutout kay Subisubi Yuyu, Akebs at pati na rin kay Dansoy. Shoutout kay Kian Emil. Shoutout kay Motoborge. Shoutout kay Vincent Takot. Shoutout kay Ken's Motovlog. Shoutout kay Rans Marcelino. Shoutout kay Local Electrician. Shoutout kay Dennis Gonzaga. Shoutout kay Ronald Dalgontas. Shoutout kay Persos Espinosa. Shoutout kay Jake Flags. Shoutout kay Percival Corpus. Shoutout kay Vic M. Shoutout kay Biyahe Tayo or Biyahe Chu Vlogs. Shoutout kay Carl Martin Jimenez at pati na rin sa misis niyang si Kate at sa anak nila si Audrey. Shoutout kay Jan Loyola. Shoutout kay RJ Villanueva. Shoutout kay Joshua Diego. Shoutout kay Mark Luis Mapalo. Shoutout kay G Flores at pati na rin sa Unilab Research Moto Club. Shoutout kay Manuel Tabligan. Shoutout kay James Lester Caterial. Shoutout kay Jan Paul Banyares. Shoutout kay Nilson Anser. So ang ganito na lang muna mga Brad, at muli ride safe, stay at home at stay safe, at syempre, stay alive, K-bye.